Bati na no may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa bag review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang Itulay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kanikanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang itulay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating itulay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Storytelling, Mommy Tech Talks. Klase sa gramatika, speech class, financial literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng itulay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula lunes hanggang biyernes, mula ikasyam ng umaga hanggang ikapito ng gabi ang ating itulay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang iyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang e ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutuloy natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Yes, hello! Isang pagpala at isang magandang tanghali sa ating lahat. Ako nga pala si Tutor G mula sa STO Isabela na inyong makakasama para sa signaturang Filipino ng unang baitang. Ayan, sana ay nakapananghalian na lahat ng ating mga taga-subaybay sa oras na ito. Sana ay... ah. Uh, Marami kayong nakain at handa na kayo para sa ating talakayan ngayong oras na ito. Okay, so bago tayo magsimula, shout out muna tayo sa ating mga online learners na present na na at kasama natin ngayon. Ayan, isang mapagpalang tanghali po, Tutor G at Tutor Match mula kay Mark Platon, ang isa sa ating uh, na taga-subaybay sa Aitulay Online Tutorial at mula rin kay Tutor May. Good afternoon, Tutor Match and Tutor G. Yan. At mula naman po kay... Yan, present po, sabi ni Tutor May. At good afternoon po, sabi naman ni Maynard Viel Olea. And mula rin sa ating isa pang napakaaktibong online learner na si Fred Prince Ednamo, sabi niya ay good morning po, watching from San Juan West Central School, 76, Palahanan First San Juan, Batangas. Ayan, magandang tanghali sa iyo, Prince. Ayan, napakarami ng ating online learners sa oras na ito. Ayan, kung gusto niyong mashout out ang inyong eskwelahan, ay comment lang sa ating comment section. Mula naman kay Andrea Nicole Len Costales. Good afternoon po, Aljun J. Costales, watching from Vimes, San Mateo, South District, Isabela. Ayan, mga kababayan ko, diyan sa Isabela, magandang tanghali sa inyong lahat. Okay, kung mapapansin ninyo, wala si Tutor Match ngayon. So ulit ay sumuli ay sosuloyin ko ang oras na ito dahil si Tutor Match ay meron siyang mahalagang importanteng gagawin. Yan. So nagkasabay kaya ako muna ang makakasama ninyo. Hello. Yan. Mula naman kay Vincent Sadsad. Vincent Paul Vincent S. Maranan. Nine, nine Thompson. Rosemary de Leon Sindalan High School. What? Yan. Sabi niya. And ang dami natihan, dami nag-hello -he dyan. Mula kay Jack Good afternoon po, sabi rin niya. At mula kay Jennifer Dizon, hello po, sabi niya. Ayan, hello sa inyong lahat. Okay, handa na ba kayo matuto para sa ating paksa ngayong araw na ito, ngayong linggo na ito? Sige nga, kung handa na kayo, ay i-comment naman ang heart emoji dyan sa ating comment section. Okay, tingnan nyo natin sino na yung mga handa na para makinig kay Tutor G. Yan, sabi ni Jennifer Dizon, handa na siya. Handa na rin si Mark Platon upang matuto. Ayan, mula kay Liza Espina, good afternoon po sa lahat. Watching from Kasidi Central School, Karigara 3, 3 District, Karikara, late eh, Wow naman! Na, um, talaga namang ang ating mga manonood ay mula Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, nakikita ko na ang ating mga online learners. Handang-handa na silang makinig. Okay, dahil dyan ay sisimulan na natin. Okay, so bago tayo magsimula, tulad ng ginawa natin noong nakaraang linggo, ay meron tayong duties of the week. So para sa Uh, week 4, nung nakarang linggo, duties of week 4, narito sila. Isa-isahin natin ang ating duties of week 4. Una na riyan, si Adrian Isaiah D. Curit, Audrey Sofia Lianto, Maria Cristina, Prince Ednamo, Renea Noble, at syempre si Sheena Ariola. Yan ang ating mga duties of week for mag, uh, binabati ko kayong lahat at sana ay tuloy-tuloy ninyong suportahan ang ating Depet Itulay online tutorial at laging tumutok kay Tutor G at Tutor Match. Okay. <clears throat> Ipagpatuloy na natin. So sa araw na ito, sa linggong ito, ang ating pag-aaralan ay pinamagatang ang aking komunidad. So nung nakaraang Nung week 2 natin, ang pinag-aralan natin ay ang aking pamilya. Ang week 3 natin ay ang aking paaralan. Ah, mali. Ang week 3 natin ay ang aking pamilya. Sinundan ng ang aking paaralan. At ngayon naman ay, sa ating week 5, ang aking komunidad. Ayan. So sa linggong ito, sa tutorial na ito, kayo ay inaasahang matutukoy ang mga bumubuo ng komunidad. Okay, sino-sino nga ba ang bumubuo o ano-ano nga ba ang bumubuo sa ating komunidad? Pero bago tayo magpatuloy, may laro tayo. Hmm, ano kaya itong laro natin, Tutor G? Napanood nyo na ba yung palabas na Squid Game? Sige nga, kung napanood nyo nga, i comment nyo nga sa baba ang smiley face. Kung napanood nyo yung larong Squid Game. Tingnan natin sino-sino ang mga nakapanood na nung palabas na Squid Game. Habang naghihintay si Tutor G ng comment o ng mga emoji nyo, smiley face, magbasa muna tayo ng comments at pagbati. Mula kay Adrian Isaiah D. na isa sa ating Tutor of Week 5. Hello po, good afternoon po Tutor. Read one. J. Guzman, Mrs. Julia De Guzman Antonio, and Serapio Elementary School, Valenzuela City. Ayan, isa siya sa ating uh, duty of week 4. Ayan, so nakikita ko na na ang dami nang nagko-comment ng smiling face. So gusto na nilang magsimulang maglaro. Okay, ganito lamang ang gagawin natin. May mga katanungan dito. At, babasahin ni Tutor G, syempre, makikita natin dito, <clears throat> kaya ito pala ay yung, uh, sa Squid Game, kung malalaman natin, itong larong ito ay gaya doon sa huling laro na kanilang nilaro, na yung tinawag ng class game, kung saan tatalon sila sa mga salamin. At, swerte na lang kung hindi sila mahuhulog. Ngayon naman, sa laro natin ito, kailangan ay sagutin nyo ng tama ang bawat katanungan. At kung anong sagot ninyo ay doon tatalon ang ating mag-aaral. Ayan, ito yung ating mag-aaral na maglalaro. Okay, simulan na natin. Unang tanong. Siya ang nagtuturo sa mga bata sa loob ng silid-aralan. Sino siya? Nurse o ang guro? Sige nga. ulitin natin. Siya ang nagtuturo sa mga bata sa loob ng silid-aralan? Ito ba ay si Nars o ang guro? Yan, ang bilis sumagot ni Gian Bores, ang sabi niya ay guro. Tingnan natin, kapag nahulog, ibig sabihin ay mali. Ngunit kapag nakatalon siya rito, ay tama ang kanyang kasagutan. Ayan, so sumasagot ng ating mga online learners. Ang kanilang sagot ay guro. Tingnan natin kung tama nga ang sagot na guro. Ayan, sumasagot sabi sabihin ay tama. Ikalawang bilang, lugar na ating pinupuntahan upang bumili ng kakainit. So saan tayo pumupunta sa loob ng paalalan to ha? Saan tayo pumupunta kapag gusto nating bumili ng ating pagkain? Siyempre kapag ano ah, pag break time ito, pag recess na. Kantina o palaruan? Alin sa dalawa ang tamang sagot? Dapat tamang sagot natin para hindi mahuhulog ang ating ang bata, no? Yan. Sagot ulit ni Gian Bores. Napakabilis niyang sumagot, ano? At sagutin din ni Jocelyn Campit ni Nay ni Nai Capistrano, ganun din si Jennifer Tison at si Pre Prince Ednamo. mo, ang sagot nilang lahat ay kantina. Yan, yeah, so sa din si Tutor May, ang sagot niya ay kantina. Tingnan natin kung tama nga ba yung kasagutan ninyong kantina. Okay? Okay. Yeah, hindi pa nahuhulog yung bata, no? Ikatlong tanong. Okay, para sa ikatlong tanong, dito pinupunta ang mga mag-aaral na may sakit o sugat. O, kunwari yung kaklase nyo, na, tuma, naglalaro kayo, nadapa siya, nagkasugat siya, saan nyo siya dadalhin? Sa klinika ba? O sa silid aklatan? Okay, tingnan nga natin. Ulitin ko, dito pinupunta ang mga mag-aaral na may sakit o sugat sa klinika o sa silid aralan? Ang sagot ni Nailib Capistrano ay klinika. Ganon din si Athena Micaela, si Tutor May, si Prince Ednamo at si Gian Bores. Ang sagot nilang lahat ay klinika. So tingnan natin kung tama ba ang sagot nila. Kaya <coughs> ang mga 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 kaaral. Ikaapat na bilang. Siya ang naglilinis at nagpapanatili ng kalinisan sa paaralan. Ulitin ko. Siya ang naglilinis at nagpapanatili ng kalinisan sa paaralan. Ang guardiya ba o ang janitor? Ulitin ko. Guardiya o janitor? Okay, sagot na. Ayan, ang sagot ni Atina Micaela at ni Gian Boris ay ang janitor. Ganon din si Nailet Capistrano. Tingnan natin kung tama ang kanilang kasagutan. Ang janitor ang naglilinis at nagpapanatili ng kalinisan sa ating paaralan. Pero siyempre, bilang mag-aaral ay kailangan natin siyang tulungan. Paano? Kailangan na iwasan natin magkalat. At kung meron man tayong basura, ay itapon natin sa tamang tapunan. At ikalimang bilang, <clears throat> ito ay tahimik na lugar na maaari nating puntahan upang mag aral o magbasa ng mga aklat. Saan tayo pupunta pag gusto nating magbasa? Doon sa tahimik na lugar at gusto nating magbasa ng iba't ibang aklat. Sa silid aralan ba o sa silid aklatan? Ulitin natin, silid aralan ba o silid aklatan? Okay, tingnan nga natin. Ang bilis talaga mag-comment at sumagot ni Atina Micaela. Ang sagot niya ay silid aklatan. Sabi rin ni cousin Alfred Lansang, silid aklatan. Sabi ni Jennifer tison silid aklatan. Sabi ni Adrian, silid aklatan. Sabi ni Prince, ni Joyce. Ayan, lahat sila ay nagsasagot ng silid aklatan. Tingnan natin kung tama ang sagot na silid aklatan. ting mga magkaaral. Ayan, nakita natin nakatawid na yung bata, no? Mula sa kabilang dulo patungo sa sa isa pang dulo, no? Ibig sabihin natapos natin na ligtas yung bata dahil nasagot natin lahat ng katanungan ng tama at pinabati ko kayo lahat. Napakahuhusay. Okay. So yan ay patungkol sa pinag-aralan natin noong nakaraang linggo na ano nga ba yung pinag-aralan natin noong nakaraang linggo? <clears throat> tingnan nga natin kung meron nakakaalala, ano yung pinag-aralan natin noong nakaraang linggo? Ayan. So, tingnan natin ang kanilang mga komento. Meron ba nakakaalam kung ano ang ating pinag-aralan noong nakaraang linggo? So, makikita natin dyan yung mga salitang NARS, kuro kantina, palaruan, klinika, silitaralan, gwardiya, janitor, silitaklatan. Lahat yan ay nakikita natin sa paaralan dahil ang ating napag-aralan na nakarang linggo ay ang aking paralan. Okay, dahil dyan ay magsimula na tayo sa ating aralin. Ayan. Uy, may nakalagay doon, no? mag-awitan tayo. Yan, so kakantahan ulit kay ni Tutor G tulad ng ginawa ginawa ko nung nakaraang linggo. So, sana ay pamilyar kayo sa kantang Ako, Ikaw, Tayo'y Isang Komunidad. Okay, kung alam niyo yung kantang Roll over the ocean, roll over the sea. Ayan, yung ating awitin ay katunog ng awitin roll over the ocean, roll over the sea. At syempre dahil special kayo ay nagtutugtog si Tutor G habang kumakanta. Okay, so handa na ba? Tingnan ko nga kung gusto ninyong marinig ulit kumanta si Tutor G. Yan, mag thumbs up lang kung gusto nyo. Simulan ko na ang kumanta at awitan kayo ng kantang ako, ikaw, tayo isang komunidad. Sige nga. Ayan, sagot ni Mark Platon at ni Jennifer Dizon. Ang aralin natin nung nakaraang linggo ay ang aking paaralan. Tama. Ayan, sagot ni siya. Uh, sabi ni Prince Ednamo, opo, handa na daw siya. And pati, ayan, lahat ay nag thumbs up na. So, yun ang aking go signal para magsimula na sa aking awitin. Kung alam niyo ang awitin, ay sundan nyo lamang ako. So, kung mapapansin niyo yung mga may guhit dyan na salita, papalitan lang natin yan. Yung ako, Uh, yung susunod na kakantahin ay magiging ikaw at yung susunod pa ay magiging tayo. Ayan na. So, simulan na natin. Sundan ako kung alam ang awiting ito. Okay, sa dalawa, tatlo. <clears throat> ako, ako, ako'y isang komunidad ako.

たよ、たよ、たよいさんこぶになったよ、たよ。 ng komunidad. Nagustuhan niyo ba ang inalay ni Tutor G na awitin? Tingnan ko nga kung may mga nagustuhan or may mga nakagusto sa inawit ni Tutor G. <clears throat> wow! Maraming salamat, Gian Boris sa iyong komento. Ang ganda po ng boses niyo, Mama. Yan, maraming maraming salamat sa iyong uh, sinabi. Ayan, alam ko po yan, sabi rin ni Adrian Isaiah D. Curit. At um, maraming salamat dahil nagustuhan ninyo ang inihandang awitin sa inyo ni Tutor G. So, sino-sino nga ba o anong-ano -ano nga ba ang kapilang sa ating komunidad? So, nabanggit dyan sa awitin, ako, ikaw, at tayong lahat ay kapilang sa ating komunidad. Ano nga ba ang komunidad, Tutor Chi? Ang komunidad ay... O, oh, ang, ang komunidad o pamayanan ay binubuo ng pangkat ng mga tao o mamamayan na nakatira sa isang lugar. So, lahat tayo ay kabilang sa komunidad. Sabi dyan, pangkat ng mga tao. Sino-sino ba yung mga pangkat ng mga tao? So, kasama na dyan ay yung ating pamilya. Alam niyo ba na ang ating pamilya ang pinakamaliit na pangkat na kasama sa ating komunidad? Yan, so alamin na natin sino-sino o ano-ano ang mga bumubuo sa ating komunidad. Okay, so tingnan natin. Una na dyan, tahanan. Sino o sino makikita natin sa tahanan? Siyempre, nandyan ang pamilya. Ang tahanan ang pinakamaliit na pangkat na kabilang sa ating komunidad. Yan, sabi ni Prince Ednamo, pamilya. Very good. Pangalawa, nandiyan ang paaralan. Sino-sino naman ang makikita natin sa paaralan? Yan. Sige nga, napag-aralan na natin ito. Tatanungin ko kayong muli sino-sino ang makikita natin sa paaralan. Okay, sabi ni Prince Ednamo, Kuya, Ate, Papa, Mama, tama, sila yung mga makikita natin sa tahanan. Yan, sila ang bumubuo sa pamilya. Sagot ni Adrian, ni Sophia, ni Gian at ni Mark, guro. Maliban sa guro, sino pa ang makikita natin sa paaralan? Sagot ni Cory, ay guro, punong guro, doktor, nurse. So, meron tayong tinatawag na school nurse or school doctor. Sila yung mga doktor na makikita natin sa paarala. Yan, makikita sabi rin ni Gian Bores, kaibigan. Tama, nandiyan ang ating mga kaibigan. Kasama nating nag-aaral sa paaralan. Sagot ni ni Mark Platon ay ang gwardya. Kaya tignan natin. Sino-sino nga ba ang makikita sa paaralan? Ayan, nandiyan ang ating punong guro, nars, guro, estudyante o mag-aaral. Nandiyan din ang janitor. Nandiyan din ang ating gwardya. At syempre, huwag natin kakalimutan ang school librarian o sila yung mga nas mga guro na nasa uh, silid aklatan na nagpapantay roon. Okay. Susunod. So ano pa ang kabilang sa ating komunidad? Nandyan din ang Puok Sambahan. Ayan. Dito tayo nagsisimba. So, ang ating komunidad ay hindi lamang mayroong, hindi lamang iisa ang Puok Sambahan. Ibat-iba yan. Mayroon tinatawag na kapilya para sa mga iglesia ni Kristo, ang simbahan para sa mga katoliko, at meron din tayong tinatawag na moske para naman sa mga sa mga kapatid, sa mga kaibigan nating mga muslim. Ayan, sabi ni Mark Platon, pari. Tama, ang makikita natin sa simbahan ay pari. Sa ano pa, meron din tayong tinatawag na mga ministro at manggagawa. At meron din yung tinatawag na pastor. Yan, iba-iba ang tawag sa mga namumuno sa bawat puok sambahan na ito. Iba-iba yung tawag natin sa mga nagbibigay ng aral sa atin patungkol sa ating pananalig. Yan. So, sabi nila, pa, sabi ni Gian Pores, pare, madre. Yan. Sabi ni Stephanie, pare, sabi rin ni Nailiv, pastor. Ayan. Iba't iba ang tawag natin. Tama. tamang sinabi ni Mark Platon. Imam ang tawag naman sa mga Muslim. Ang gagaling naman talaga ng ating online learners. <clears throat> okay, magpatuloy na tayo. Susunod ay palaruan o parke. Ayan, ito yung gustong-gustong puntahan ng mga ata At dito rin ay gustong punta, ito rin ay isa sa mga pinupuntahan ng mga pamilya o bawat pamilya kung nais nilang mag-banding, yung tinatawag nating family banding. Pero syempre, sa panahon ngayon, hindi muna tayo pwedeng lumabas dahil nga naman ito sa COVID-19, kaya ating ipagdasal at tayo'y sumunod sa mga panuntunan upang hindi na uh, tumagal pa ang ating sitwasyon na ito para para bumalik na tayo sa dati nating ginagawa na maaari tayong lumabas at mamasyal pumunta kung saan natin gusto. Ayan, sagot ni Prince Ednamu ay mga bata. Tama, mga bata ang nakikita natin sa paaralan. At maliban doon, uh, iba't iba, may mga magulang kasamang mga magulang mga anak, mga magkakaipikan. Yan. Sabi ni Atina Micaela, naglalaro ang mga batang tulad ko po sa palaruan at sa parke. Very good. Yan. Di ba? Gusto nating mamasyal, maglaro sa mga palaruan. Kasi doon nakakilala tayo ng mga bago nating kaibigan. Pero yun nga, tulad ng sinabi ni Tutor G, sa panahon ngayon ay hindi muna pwede ay ah, magpunta sa mga lugar na katulad nito. So, anong dapat natin gawin? Manatili sa bahay, mag-aral, o tumulong sa ating mga magulang. Ayan, tuloy tayo. Susunod ay ang hospital o paggamutan Sino-sino naman ang makikita natin sa ospital o pagamutan? Yan, alam natin ngayon, sa panahon ngayon, ang mga ospital ay punuan dahil nga sa tumataas na kaso ng COVID-19. Kaya, lagi tayo mag-ingat, sumunod sa mga panuntunan. Ayan, sabi ni Nailev Capistrano, ay pasyente, o yung mga may sakit. Tama? Dahil dito pinupunta ang mga taong may sakit upang lunasan. At sino nga ba ang mga tumutulong o sino ang nagkumagamot o lumulunas sa mga sakit natin? Nandiyan ang mga doktor at nurse. Very good. Yan, sagot ni Prince Edna mo, doktor. Sabi ni, ni Gian ay doktor. Sabi ni Leia, ni Mark Platon, doktor at nurse. Ayan, pagluto ng pagkain. Siyempre, kailangan din yung uh, staff na magluluto ng masustansyang pagkain na ipibigay sa bawat pasyente upang bumilis ang kanilang pagkaling. Napakagaling. Ayan. Susunod ay <clears throat> bahay pamahalaan. Okay. Isa, isa sa mga kabilang sa ating komunidad ay ang bahay pamahalaan. Kapag tayo halimbawa sa ating barangay, ang tinatawag, ito yung tinatawag nating barangay hall. Kapag naman halimbawa sa ating municipality o sa ating municipalidad, ito yung tinatawag nating municipal hall. Kapag city naman, ito yung tinatawag na city hall. Ayan. At meron tayong tinatawag na malakanyang para naman doon sa uh, pinag o ng presidente at ng, uh, ng vice-president, ganyan, na namumuno sa buong bansa natin na Pilipinas. Tama, munisipyo po, sabi ni Athena. Ayan, sabi ni Mark Platon ay punong lungsot. Sino ba ang makikita natin sa mga bahay pamahalaan? Sabi ni Cory ay opisina po nang mayor. Tama. Hindi lang si mayor ang makikita natin sa bahay pamahalaan, di ba? Sino pa kaya? Okay, makikita rin natin dito ay ang ang, ang vice mayor, ang mga tinatawag natin sangguni ang bayan. Ayan. Ayan, <clears throat> sagot niya Atina, si mayor sagot ni Mark Platon ay si Mayor. Ayan. So, sila-sila uh, yung mga nakikita natin sa bahay pamahalaan. At alam niyo ba, na susunod sa na na taon ay magkakaroon na tayo, magkakaroon ng eleksyon na naman. Ibig sabihin, mahahalal ang mga bagong mamumuno sa ating mga Lugar, sa ating mga bayan at syempre sa ating bansa. Ayan, ating ipagkasal na sana ang maluklok ay ang uh, karapat dapat na mamumuno sa ating bansa. Ayan, very good ang lahat ng ating mga online learners. Sunod natin. Okay, kabilang din dyan ay ang pamilihan. Ayan. Nung bata ako, gustong gusto kong pumunta sa palengke. Ayan, palengke o pamilihan. Kapag hindi ako sinasama ng aking mama, ay umiiyak ako. yan. pero siyempre, noon yun, nung ako ay bata pa. Kasi tuwing ako ay pumupunta sa pamilihan, ay nasisiyahan ako. Dahil nakikita ko ang iba't ibang laruan. Gustong gusto kong magpabilis sa aking mama ng mga laruan, no? Favorite na laruan ko ay yung Jack Stone. Yan, nung bata ko ay meron akong collection na maraming Jack Stone. Iba't ibang bola at iba't ibang stars, di ba? Ano pa ang makikita natin sa pamilihan? Sige nga, sabi ni Athena, dyan namimili ang mga tao. Very good. Sabi ni Nailiv, namimili ng mga pagkain, pangangailangan. Tama. Sabi ni Atina Micaela, may tindera at tindero. Kasi sila yung sa kanila tayo bumibili. Eh. Iba't iba. Ano-ano yung mga nabibili natin sa pamilihat o sa palengke? Yes, yeah, sagut sagot ni Prince ay saging. Sabi naman ni Mark Platon ay karne. Yan. Yeah, so, maliban sa palengke, meron tayong Robinson, meron tayong SM, watsons, yan yun yung mga pamilihan na pwede nating puntahan upang tayo ay mamili sabi ni Cory ay mga tindera, tindero dyan po matatagpuan ang iba't ibang klase ng pagkain, damit at laruan ayan, sinukot na ni Cory lahat ng ating katanungan so hindi lamang pagkain ang napipili natin sa pamilihan Nakakabili tayo ng mga laruan, prutas at kulay, karne, damit, pati mga gamit sa bahay, di ba? Maari tayo makabili din ng mga sapatos at kung ano-ano pa. Meron din tayong tinatawag na pet shop. Doon tayo bumibili ng mga uh, hayop na gusto natin alagaan. Yan. So meron tayong tinatawag na wet market kung saan dito natin makikita yung mga uh, ah, nagtitinda ng karne, gulay, at mga ista. Okay ba? Yan, nakakamis pumunta sa palengke, no? Lalo na yung makikita mo ang daming tao, masaya sila, may makakasalubong ka, ganyan. Sa ngayon kasi, ay hanggat maaari, ay limitado lamang ang pumupunta sa mga lugar na katulad nito. Ayan, so yun yung mga bumubuo sa ating komunidad. So, meron pa ba kayong alam na maaaring maging kapilang ng ating komunidad? <clears throat> Maliban sa mga nabanggit na uh, tahanan, paaralan, ospital, parke o palaruan, apa-pilihan bahay, pamahalaan. So, maliban sa mga nabanggit ni Tutor G, meron pa ba kayong alam na maaaring kapilang sa ating komunidad? Iyan, tingnan nga natin kung meron pa silang alam. Habang naghihintay si Tutor G, ay magbabasa ulit ako ng mga komento rito. From Bagong Silangan High School, Quezon City, Revisente, Mary Grace, Peace. Yan. Magandang tanghali sa'yo. Merry Grace Revisente. Yan. So, meron pa bang mga bumabati? Mula naman kay Christine Hernandez Pautanes. Good afternoon po. Rain Kennedy H. Pautanes watching from Grade 1 SSES Jane Central School. Ayan. Tama ba? Ang aking pagkabasa? Yan. Sagot ni Mark Platon ay bahay tanggapan ng sulat. O ito'y tinatawag nating post office. Tama. Dito ay, dito pinapadala yung mga sulat na nais nating ipadala sa isang tao o maari sa opisina. Yan. Pero ngayon, uh, hindi na rin siya masyadong, hindi na rin ito masyadong alam ng mga kabataan. Siyempre dahil nauuso na yung tinatawag nating i mail o yung electronic mail. Pinapadala na lang siya sa ating mga email address. Sagot ni Lea Cruzat ay bahay ampunan. Ayan, dito naman ipinupunta yung mga bata na hindi na kayang alagaan ng kanilang mga magulang. At dito, nagpupunta yung mga magulang na gusto magkaanak ngunit hindi naman sila hindi sila pinapalat. Dito sila ay tumitingin. Dito sila nag-a-apply. Para kung sakaling sila ay mapayagan, ay makapag ampon na anak na kanilang aalagaan. Iyan. Sabi ni Jennifer Dizon, ay bangko. Very good. Napakahusay. Ang bangko naman dito natin, dinideposito uh, o dito natin itinatago ang ating mga pera upang sila yung nangangalaga sa ating mga pera. Para hindi natin magastos kung saan saan magamit ito sa mas uh, mabuti. Sabi rin ni Karen Alfred ay police is station. Tama. Sa police station. Sino-sino makikita natin sa police station? Ayan. Tingnan nyo natin. Sino ang makikita sa police station? Siyempre ay ang mga pulis. Sila ang nagpapanatili ng kaayusan sa ating komunidad. Kasama na dyan syempre, ang mga sundalo. Yan, sagot ni Atina Micaela ay fire station. Makikita naman natin dito ang mga bumpero. Sila naman ang tumutulong. Sila yung rumo, ano tawag to? Sila yung uh, rumoresponde kapag mayroong sunog. Yan, so yun yung mga kabilang sa ating komunidad, Tama, gagaling na ating mga learners talaga. <clears throat> Yan, yeah, so, sabi ni Joyce Turla Dulo, home for the aged. So, dito naman, ipinupunta yung mga at mga lolot-lola natin na hindi na natin, naha, hindi na nahaharap na alagaan pa. So, pinupunta sila rito upang mayroong mag-alaga sa kanila. Ayun, so at napakarami pa. Ayun, talaga naman napakaaktibo ng ating mga online learner. So pipikit ko kayo na maraming palakpak. So handa na ba para sa ating uh, sagutin na sasagutin ngayon. Sasagutin ngayong oras na ito. Yan, dagdag pa ni Mary Grace ay uh, yung health center o yung tinatawag nating R H U. Okay, so handa na ba kayo? At tayo ay magsasagot na. Okay, kung handa na ay i-comment ang heart na emoji ulit. So mahilig si Tutor G sa heart. Yeah. So sabi ni Tina, ni Prince, at ni Gian, opo. Sabi rin ni Dimple ay opo. So handang handa na silang magsasagot. Dahil dyan, magsasagot na tayo. Okay, ito ang ating sasagutin panuto, tignan at pag-aralan ang mapa. Ilagay ang larawan kung saan ito matatagpuan. Gawing basihan ang mga ngalang nasa mapa. Okay, so makikita natin dyan, ito yung ating mapa. Ayan, ito yung mapa natin. Dito natin ilalagay ang bawat larawan. <coughs> So, si number 1, saan natin siya ilalagay? Tignan mabuti ang larawan. Ano itong nasa larawan na ito? A. Tahanan B. Paaralan C. C. Hospital D. Bahay pamahalaan Or E. Palaruan Okay, sagot na kayo. Isulat na lang o itype yung letter ng inyong sagot. Ulitin natin, ang larawang ito ay saan natin ilalagay? A. Tahanan B. Paaralan C. Ospital D. Bahay pamahalaan or E. Palaruan Ayan, nakikita ko na silang sumasagot Ang sagot ni Karen ay letter B Ang sagot ni Adrian ay letter B Sabi rin ni Stephanie ay B, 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 B Napakaraming B, ano? At yan, napakaraming B So tingnan natin kung ano ang tamang sagot. Ayan, so sa paaralan siya, doon natin ilalagay ang unang larawan. Ikalawang larawan, number two tayo. Ano naman ang larawan na ito? Tingnan mabuti. A, tahanan. B, wala na tayong letter B, ano? A, tahanan. C, hospital D, bahay pamahalaan or E, palaruan. Ulitin natin. A, tahanan. C, Hospital D, bahay pamahalaan or E, palaruan. Okay? So, nakikita ko na mga kasagutan. Ayan. Ang sagot nilang lahat ay letter E. Tingnan natin kung tama nga ba ang kasagutang letter E. Ayan, tama. Ikatlong larawan. Ano ang larawan na ito? sa natin siya ilalagay? A. Tahanan C. Hospital O D. Bahay Pamahalaan Ulitin ko A. Tahanan B. Os, C. Hospital O D. Bahay Pamahalaan Okay? Tingnan natin. May mga sumagot na ba? Yan, yeah, sabi ni Adrian ay letter C. Sabi ni Gian, letter C. Sabi ni natina na ay letter C. Napakagaling. Tingnan natin kung ano nga ba ang kasagutan. Ayan, ang tamang sagot ay letter C. Balik na. Yan, yeah, letter C. Kaapat, ano naman ang larawang ito? A, tahanan, or B, bahay, pamahalaan. Okay, ano ang sagot? A. Tahanan B. Bahay Pamahalaan Okay, tingnan natin ang kanilang mga kasagutan Ang sagot ni Adrian ay letter D Sabi ni Joyce, ni Chian at ni Cory Pati na ni Kazen ay letter D Tingnan natin kung tama ng inyong sagot Ang husay at ang panghuling bilang, syempre, isa na lang ang natitira. Ito ay letter, ang number 5 ay letter A. So, ito ay ang ating tahanan. So, makikita na buo na ang ating mapa. Isa-isahin nga natin. Tahanan, paaralan, parke, ospital, bahay pamahalaan. At makikita rin natin dito, syempre, ang pamilihan, at ang puok sambahan. Naintindihan ba mga bata? Yan, sana ay naintindihan ninyo ang ating aralin ngayong linggong ito. At dahil dyan ay atin nang lalahatin ang ating napag-aralan ngayong oras na ito. <clears throat> Yan. So, sa ating paglalahat, laging tatandaan ang komunidad o pamayanan ay pinubuo ng pangkat ng mga tao o mamamayan na nakatira sa isang lugar. At lagi tandaan na makikita natin sa komunidad ang tahanan, paaralan, pook sambahan, palaruan o parke, ospital, bahay pamahalaan, at syempre ang pamilihan. Yan, muli, maraming maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig at pakikiisa sa ating aralit. At syempre, magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo. Ako nga pala si Tutor G, ang inyong tutor na makakasama sa asignaturang Filipino ng unang mapaitak na mapapanood tuwing Merkoles 1 o'clock hanggang 1.40 ng tanghali. Ayan. At huwag kalilimutan i-follow ang Deped Itulay online tutorial page para kayo ay manotify kung mayroong para sa mga bagong uh, session ng ating Itulay. At pwede rin kayo uh, mag-comment dito at mag-post ng inyong mga gawain at syempre ng inyong mga larawan na kayo'y nanonood ng Deped itulay. Muli, maraming maraming salamat. Pwede nyo rin akong i-follow sa aking Facebook page na Tutor G. At dyan ko pinupost din ang aking mga itulay sessions at iba pang mga videos. At para naman sa inyong mga feedback, comments and suggestion, i-copy o i-scan nyo lang ang ating QR code o pwede rin kayong pumunta sa tinyurl.com ito ay feedback form. At maraming, maraming salamat. Yan, sabi nga ni Tutor Madge, wikang Filipino, ipagmalaki mo, mahalin natin ito. At mula sa akin, laging tatandaan, may pandemya man o wala, mag-aral ng mabuti sapagkat ang kabataan tulad mo, ang pag-asa ng bayan. Maraming salamat muli. Susunod na si Tutor Ren at si Tutor Sherin para sa ikalawang baitang. Marami salamat. Ang Husay naman, natapos mo ang iyong tutorial session kasamang yung mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!